Ah, kanoli, dumaan dito sa ano? Kubo. Dumaan ko yung kubo niya, presko. Oo. Dumaan sila. Ay, lalagay na yung live. Ay, magaan pa rin pala. Pindot. Wow, breaker. Pinindot. Wow. Ayan, happy Sunday mga kaparing Jason. At yun nga, dito kami ngayon sa paglalagyan ng bahay kubo. At yan, nilalatag na yung wire. Yung galing sa poste. Punta ron. Medyo RG. Kano kan ano tamigal sa kami. Hapon mo di. Hoy. Kerek. Bawal mag-jumper. Kung natultog kaamo. Ito na, kakabit na yung kontador sa poste. Tapos yung wire, drop wire. Mi, baka kumisawa mi ha. Baka kusawa. Oh. Walang ano sadi. Oh, masawa sadi. Bang may ahas, madali ka. Yan, kalabuhan kayo yun. Yan, kontador. Bali itong kontador na to, ito yung nabili ko noon nung dito pa kami nagtitinda. Tapos paglipat namin sa Kawahagan, sa lugar nila, ginamit nila papa, binayaran nila sa akin. Tapos ngayon bibilin ko ulit yan na kala papa. Kasi dapat ililipat ko to dun sa Kawahagan. Kaso mahirap maglipat, mag-transfer. Oh. Pwede pag dito lang sa barangay na to, pero pag yung kontador ililipat mo sa ibang lugar, mahirap. Di raro masaros.
Ay, doon daw panit kalam kita yan. Oo, ay. Parang totoo. Parang ganun din ah. Dati yung mga kontador nasa bahay ngayon dito na sa ano, labas. Di ba? Di ba? Opo. Opo. Akyat na. Ingat, ingat, ingat. Muna pa-brown out muna natin. Ingat ha. Ha? Malupit. Yan bali ikinabit lang muna, hindi pa naman siya nakatap. Tapos hilain dun para di makuryente. Ikinabit lang muna. Binulyo mo sa init ah. Hmm?
Extra taka. Gano'n ulit. Dumaan dito sa ano? Kubo. Lang ko yung kubo niya, presko. Oo. Dumaan sila ng tilo. Galing pala sila doon sa ano ba to? Oo. Sige. Oo. Ayan, ulan na oh. Blazing. Bali nakabit na yung ano, yung drop wire. Tapos may ano na, breaker. Ang yung pulis pero sa tusan mo din, di man ngayon kumusok, nagluluto kami to. Pagpapalo mo ka mga pulis, pag uman rumagasang na yan. Tao, nagriban siya po, pag uli na mo, lintan sa tubig sa diib. Yung kasya, huwag ko mga parol. Nagagada pa rin sa tubig. Ano kami rin nakapasa, ano saan? Ulo sa akin. Puro doon talaga. Baka na dayo sa puno ko, gusto ko na, turi-tirimang kaya, nagara ko. May linya na kaagad ng kuryente. Pumulpin sa dinit. Sa dinit so. Nagwa. Yung ako rito rin, tas dinit. Amo nag-disipin sa rito rin. Sabi mga kaplir, buko kaya kung tas dinit. Pag ako, kinang ko sa tunay nagwa. Ay laswar na yung subit. Ito, sa kalabang gawar na yun. Ngalad na kaya, may tanag-uuran. Sambirong muna ka. Sinadago. Orang sa kalabang ko. Kumangita na gana. Ismail Sukuwa. Bumagana na, talamang na ko. Lamang na nga na kubo na kintana. Kabula ko kalabang doon. Galikin ka na sa kalabang. Akin, di na daraso. Mura nga, nagre-repair sa. Dapat ni libulo kito. Hindi ka magparagamit kito martilyo ito. Taka loki mong kito sa pupo. Kadi. Pan ko sana kayo ito. Pang tutok sa bangka. Pang-ut-puot siya na kayo. Ito baga pang Pang-pisang. klabitos. Sarap doon na bakal nira so. Kuwara, kutrak. Service na lagi ko mang nag... Batos gimana yung may? Timay na naman trap. Yelo. Amo, pinapakala sa gimana may mag. Banda? Isa-isinta na naman kagato pa baka. Sabi ni Jimly. Awan, tipo ko. Sinubukan kagad yung kubo. Lakas ng ulan. Kiraroning bag na. Sako. Tingnan ko naman sana. Apat? Ay, kung beso, parang bag. Ay, apura yasa ka. Apat ako yung bukadi. Kaya ka din mga dalawa. Araw ka na, pa-deliver o araw ka na. Ito, sapa. Magkukuhain, magdudulag. Laway-lawayan ko. Sa mo sa lari. Sa dilawa sa sintada? Oo. Ay, hindi mo na mag-ano? Magbubon na kayo sa kong sa kumbita. Tama nga lupong rana. Yan. Meron talaga. Pero lang kayo sa hapin yung sigan. Meron lang talaga. Kapag naon, para timat-timat na na.
Ay, ito may bagong kabit sa labong pili na nakakuha na kasabay ko. Ay, ito mo na, agura ko ah. Agura, punta daw, di na, parang dito sa tao ka na. Basta, araw dito mo bagong kabit sa sulusan na yan. Nakasaksakan. Nakasaksakan. Wala ba na to? Wala mga nagparabulo. Wala yung dinakbayan. Nilalagay na yung live. Sakto run out. Puro tagulitin ko. Ito yun, parang natin. Ito yung bangkin ka na, gubakan ko. Tara. Udah kasi ito. Ang mikilayid ako. Ha? Oo. Sinibnit siya ng kodron ni Uwim. Pilipino. Isa pang bato. Serbia. Ha? Amo na. Tipan. Ayan, tapos na. May ano, nakatap na. Okay na. At nakapaglagay na rin ng electrical dyan sa loob ng, ano, ng tubo. Kaya may ilaw na. Kuryente na. Siyempre maraming salamat sa kanila mga tumulong sa akin. Ayan, natapos na. Narig ko na sila. Yung mga tumulong. Siyempre maraming salamat sa kanila. At salamat dun sa dun sa pinsan ko na nagbigay ng pang-snack. Yan, bumili ng isda. Pulutan. Bumili na ako ng ano, ilaw Ari na si Ila, nanggagot ka sa mga tunggal dyan. para masubukan kasi ano, may linya na. May linya na. Testing. Paano mo nga ni si Janli? No, Highland! Yan, testing. Ha! Nakauno. Wish. Pindot. Breaking yan. Wow, breaker. Pinindot. Wow. Diba? May ilaw na. Sa problema. Rambrag. Maliwanag langan eh. Oh. May ilaw na sa bahay kubo namin. Ilaw na kami. Okay na. Yan galing oh. Taas. Kaso parang nahila ito ng kaunti. Bumaluktot. Dadagdagan pa ng buhos dyan. At magdadagdag na lang ng ilaw sa ano, sa
Nakagano ng kusina. Oh. Ayan po. Siyempre parang salamat sa nagkabit at sa mga tumulong nga dito sa paggawa ng bahay kubo. Susunod na lang natin yung ano, dito yung deposito, CR. Siyempre kailangan lagi yung CR. Yan. Pero yung CR na yan, ano na, abang na yan kung sakaling magkaroon ako ng budget, paggawa din ng sarili ng bahay ni Ani. Tapos gripo. Yung gripo doon ano siguro. Tapos slide na lang papunta dito. Tapos magtatanim-tanim. Bigla pating umulan kanina. Ganda na. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At bukas makakapasok na tayo. Ayan. Bye-bye.